Pagpalang araw po sa inyong lahat. Ako nga po si Puli Arangka ng taga Pangasinan. Gusto ko po sa inyong magbabahagi po ng aming kaalaman sa spiritual po. Pamagat po ay ang hiwaga ng Pangasinan po. Magtuturo po at mag-share po sa inyo lahat ng aking kaalaman sa spiritual po, para magamit po niyo sa pang-araw-araw. At ako po ay isang security po na reserve po panggabi, at ipapakita ko po sa inyo ang aking pinagagawya sa gabi po. Ang duty ko po ay 8 to 6 ng umaga. Maraming salamat po. Dito ang ito po yung guardhouse ko po. Yung guardhouse ko, ito yung pinag-duty ko sa gabi. Diyan po ako nag-duty. Dito po abang-abangan nyo na lang po ang hiwaga ng Pangasinan po. I-share ko po lahat sa inyo ang aking kaalaman po sa spiritual. Maraming salamat po. Bye bye po. Bye bye po.